Ang ituturo ko naman sa inyo ay paano natin i-contour yung nose natin. Actually, contouring na nose, hindi naman siya literal na tatangos. Pero, magkakaroon ng definition. Mas lalo madedefine yung nose nyo. So, kung wala kayong masyadong bridge na katulad ko, so mas may emphasize siya. So, madadaya siya ng makeup. I'm using again the Maybelline Fit Me in the shade 25 Medium Moyen. And I have here the brush. I'm gonna use this color. This is the brown one. Sometimes I'm using also this color brown eyeshadow. This one is eyeshadow brush, pero pwede mo rin na siyang gamitin as long as may konti siyang flat. So, it's light lang yung pag-apply natin. Para hindi yung pressure ng kamay natin is, kasi dito masyadong para tayo nagsusulat or masyadong mabigat yung kamay natin. So, hold lang natin siya dito. I'm gonna use this product. This is the brown eyebrow powder. You see? Konti-konti lang product kasi anytime naman pwede kayong dagdag lang kayo ng dagdag eh. So, konti-konti lang para hindi harsh yung line natin. Mag-start again ulit dito. Diyan. Sa unahan, sa baba. Sa pinakababa ng dito, lagyan natin din. Pinaka-V. Dito sa may nose nyo. Then here. Lagyan lang natin siya. Mas madaling i-blend kasi mainit, diba, yung ating daliri. So, kapag biniblend natin siya, mas madali siyang i-blend. Kesa dun sa gagamit ka ng brush, minsan, it will takes time. Mas i-emphasize natin, lagyan yung ito. Yan. Para, dyan tayo minsan kulang. Especially ako tama. Yan. Dito lang natin, guys. Yan, pasatis. Isip yan sa kalang nito. Kapag hindi na visible yung line, okay na siya. Hindi naman heavy yung ating makeup, so light lang na nose line yung ilalagay natin. Put just a little bit of concealer para ma-highlight siya. Blend mo siya dito. Sa iba naman, they using also highlighter dito para mas ma-emphasize yung bridge ng nose natin. Using the NYX Wonder Stick. Konti lang. Thank you so much for watching. If you haven't subscribed yet to my channel, please click the subscribe button. I really appreciate it. And share it to your friends if you find this video helpful. See you again on my next one. I love you all so much. Bye!